Ang mga kwento No ng touching. pag-ibig, kwento ng What? buhay, I'm at not kwento ng touching. I'm not pag-asa. touching. What are you Dito, talking sa about? Barangay Spanish, Love get the fuck out of Stories. here. This fucking snitch, you fucking snitch. Okay, that one you can tell is Minsan, fake. ang ating mga pangarap ay tila buwan But look how many they na have. napakalayo at wari imposibleng abutin. Ngunit She'll para love sa this. pusong puno ng tiyaga at She'll love us. Okay, katapatan, yes, we are in the first ang store. buwan See, ay okay. nagiging abot kamay. We can come back. We can come back. We can come back Ikaw, here. kabarangay, That is true. That is naabot very mo ba true. Okay, ang I mga put these pangarap pins in my na hair and they're ninanais bugging. ng iyong puso? I do really like the Hello Kitty one. Look how cute he is. Dear Papa Come Dudut, back. It's on our way out. magandang Okay, araw there's po sa four of inyo. them, right? They Nasa can- mabuti kayong That's true, kalagayan that's true, that's habang true. So don't let me binabasa forget, ninyo though. ang liham na ito. Don't let me forget. Okay, she Evelyn na replied. lamang po ang itawag ninyo sa akin. 54 years old at isa akong businesswoman. Papa Dudut, magulo pero kapupulutan ko ng aral ang naging buhay ko. Kaya ako naisipang ibahagi sa inyo ang kwento ko para sana'y magsilbing inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Aga ko naulila sa magulang. 6 na taong gulang lamang ako noong madisgrasya kami sa daan. Sabay na namatay ang ama Okay, at she ina said she ko, doesn't care. pati na rin ang sanggol She told me na that it nasa says Pop sinapupunan Mart nito. on the bag, At tanging ako lamang but ang there was no Pop Mart nakaligtas sa aksidente. store here. Oh, there's more here. Matapos This ng one has some pangyayaring yun ay too. napunta ako sa poder ng lolo kong si Renato Oh, Hello Kitty. na noong mga panahong yun ay mag-isa na lamang sa buhay. Please do not touch. Ask for help. Simple lamang ang pamumuhay ni Lolo Renato. Do you Wala na work rin naman here? siyang gaanong Do you work on all these? pinagpapagastusan maliban sa sarili niya. Only these two. Kaya sapat na Oh, para okay, sa kanya okay. ang trabaho niya bilang And then the janitor. other ones? Ayon sa She went kwento upstairs, sa she'll akin be ni back? Lolo, may kaya Okay, daw ang I'm gonna be pamilya back. nila noong Are dekada these like 60. the real ones? Meron daw kasi silang panaderya na sikat You sa don't have lugar the real nila. ones? Kaso nga You do lang have ay them? natupok ito Where ng are apoy they? matapos sumiklab ang isang Yeah, I malaking want to sunog see them. sa Oh, dati nilang so you keep the tinitirahan. real ones locked. Doon na sila Okay, nagsimulang so how mag-zero. much are the fake ones? Papadudot sa loob ng 6 na taong pagsasama Some are namin 30, ng some are lolo ko ay 25. marami Okay, akong and the real natutunan. ones? Siya ang naging sandigan ko sa tuwing ako'y mahina $60 a piece? at naging gabay ko sa oras Oh, ng and it's kalituhan. random. Tahimik at masaya ang Okay, buhay namin 1, 2, noon 3, 4, hanggang sa 5. pagsapit ng taong 60 a piece, 5. 1983. So this would be $300? Isang masalimuot And na how much would you pangyayari give it to me ang for if I buy the sumubok whole thing? sa buhay ko. But would you give me like a deal? You can give me a deal? Okay, okay. So there will be a 6 boxes in 6 pieces in a box Okay, that is completely new and untouched. okay, okay, okay. And 6 into $60, it's going to be $360. Lolo, 360? nandito na po With ako. tax, it's going to be Oh, bakit naman nakabusahan ka? Okay. what Hindi I po ako think nakapaglaro is, kanina sa eskwela namin eh. Oh, bakit naman? Gusto ko po sanang sumali sa basketball kanina kaso hindi ako pinayagan ng guro ko. Eh, ano sabi? Bakit hindi ka raw pinayagan? Eh kasi po, ang sabi sa akin, hindi po pang babaeng laro ang basketball. Para lang daw po yun sa mga kalalakihan. Totoo po ba yun, Lolo? Walang katotohanan yan, Apo. Ang basketball, maaari din ang laruin ng mga babae. Talaga po ba? Eh bakit po ang sabi ng guro namin hindi pwede? Minsan, Whatever the may tax. mga tao 350. talagang makaluma ang pananaw sa 350 for the whole box. Eh, hayaan mo na sila. Nasanay lang siguro sila sa kung ano yung nakaunahan ng mga ninuno natin. Eh, ang mga ganyang pag-iisip. Okay. Panahon pa ng kasalanan. What if I give you cash? Talaga po ba? Kasalanan Same? na Said tatandaan. that, yeah, even Kung on the ano tax, man ang I gusto would be mong gawin, paying the tax. gawin mo So pa rin. maybe they could settle it. Hayang pigilan kanila dahil ang babae ka. Ang bola, hindi yan namimili ng kasalan. Yeah, that would still be a Laruin ang kung sino man. 360? Okay, Eh paano let's do po that. ako matututo yan kung I'm gonna go ayaw around naman nila until what akong time are you gonna be paglaruin here? sa eskwelahan? Madali lang yung solusyon. Until 8? Okay, we're just gonna go do some shopping because I don't want to carry this whole box as we're Tuturuan niyo doing a po live ako? stream. Gusto But mo ba? I'll be back here. You're gonna be here. Marunong po ba kayong maglaro ng basketball, Lolo? Okay. Siyempre naman.
Okay, Yan ang okay. paborito kong laro You nung stay here. Okay, kabataan ko. okay. We'll be back. Eh, sandali 360 for the whole box. Sa pagkakatanda Okay. ko, ito po yung tunay na favorite. You know what? I'm gonna buy it right now. Sige po, Lolo. Let's do it. I don't Maglaro care po tayo. carrying it. Gusto ko pong Do you have a matuto ng bag? basketball. Okay. Sige, tuturuan kita kung paano maglaro ha. I can do cash if that's better, but I can also do card. Subukan mong tumira ng Is there an ATM here? Okay. Hindi naman pumasok eh. Ang hirap naman pong makaputos, Lolo. Nagsisimula ka pa lang naman. Eh, kung tingin sa'yo pa yung masasabi. Oh, and I think I'm getting this wet. I'm so Panoorin mo sorry. kung paano Thank ako you, tumira. Reggie. Basa mo sa akin ang muna. Sige po. I'm so excited. My Ganito ang this is for my gagawin mo, little ha? sister. Tuwid mo lang yung likod mo tapos tansyahin mo yung ring. Dapat And is it sakto like a lang yung lakas surprise ng which pagbato we ng switch? bola, ha? Yeah, it's completely Pwede mo rin sabayan ng pagtanong. Okay, okay. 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 Grabe, Lolo. Ang husay niyo naman pong maglaro. Nice. Kaya niyo pa rin palang tumalon kahit nung matanda na kayo. Pwede mo ang minabali eh. Manlalaro ako sa barangay namin nung binata pa ako. Is it this one? Gusto ko Okay. rin pong maging kasing husay niyo balang araw. Eh, basta pag-usayan Oh mo my God, lang how am I gonna sa'yo. take this to Colombia? Sipag at tiyaga Very lang ang for my kailangan little niya. sister. I asked her, I'm Colombian, and I asked her, I was like, what do you want as a gift? And she's like, I want some labubus. And I was like, okay, sounds good. Sige po. Now I have to put them in a suitcase. Thank you so much. Could I get a receipt? Nakuha ko na yung bola. Yay! Lolo, may problema po ba? Parang hinihingal na kayo ah. Ayos lang ako. Thank you so Eh, much. ganito talaga kapag tumatanda na. And Pahinga na muna who tayo is on saglit. the one on the very back? Because there's some cute Hello Sige po. Kitties that I want to Gusto buy niyo for po ba ikuha ko myself. kayo ng tubig? Sige nga, tauhan na ako. Sige po. Evelyn, Okay, okay. Po. umuwi na lang tayo. Ah, okay. And do you have like fidget toys and that kind of Ano po stuff? nangyayari, Lolo? Okay, that one over there. I'll just go over there and start looking. Okay, thank you. Lolo! Lolo! I'm so happy. Oh my gosh. Tulong! Oh yes, we should do this camera person more often because I have zero stress right now. Yeah? Atake sa puso ang kinamatay It ni gets you Lolo out and Renato. away from the hobby. Noong namatay ang lolo ko ay sunod akong Oh, napunta by the way, sa my wallet is panganagan totally ng safe. suhing I have kong my Sir all Fred. my stuff so it doesn't show. So you don't have to Sobrang stress. bilis ng mga pangyayari Yes, noon I'm very careful. Ang tanging Wait, I can naalala bring ko her na some lamang fake ones too. ay ang patago kong pagkuha sa mga libro. Yeah, a little bit of Palaging both. She wouldn't know which binabasa are ni Lolo. which are which. Pati na rin ang ilang mga kwaderno nito na lagi niyang Okay, let's sinusunatan see. noong I nabubuhay do pa lamang love siya. like Para all lagi ko fidget siyang things. maaalala. Papadudod kumpara sa estado ni Lolo So much Renato stuff to ay bring mas may kaya to ng Colombia. kaunti That's true. si Tio Alfred. Oh, this one is a little kitty paw. OFW kasi ang asawa nito noon na nagtatrabaho sa Middle East. Reggie, we gotta do a girls' Bilang weekend one domestic day. helper. Both our hubbies would be happy May to apat see us silang disappear anak at for a bit. puro lalaki Lily, ang mga ito. where does Lily live? Sa mga unang buwan ng pagtira ko sa kanila ay naging maayos naman ang Oh, turing wait, that would nila be sa so akin. cute. All the girlies from Parang my ako na stream getting ang together. tumayong sa mga I pinsan would ko actually na love noon that. ay mga bata pa I would lamang. actually love that so Pero sa much. pagtagal ng pananatili ko doon ay unti-unti ring nagbago ang Oh, pakikitungo nila sa yes. akin. These are the spinners. Pinaramdam Do nila you na have, hindi ako okay, parte so ng about like pamilya nila. 4 years ago, Ako ang pinagtatrabaho nila I sa bought, mga gawaing bahay it's like na a little ayos ball lang naman that sa has akin. like Pero little ang circles hindi that ko you lang push natanggap in. ay kung papaanong ang tingin nila You sa know what I akin mean? What I'm talking ay about? hindi bilang isang kamag-anak, kundi isang hamak na taga-silbi lang. Okay, thank Kahit you. ganoon ay wala akong nagawa dahil wala naman akong ibang mapupuntahan. Oh, Kaya it's so tiniis ko na lamang cute. ang lahat ng I bought upo, some stuff for papadudot. Emmy a while Lahat ago. ng paghihirap. And Adventures with Chat. All the 3 Alinity female viewers. What do you mean? There's more than 3 girls that watch me. What is this? Oh, it's a Evelyn, tiny little labubu. Evelyn, They're just nasan ka? jealous they're not girls. Bakit Oh my po, god, Tio that's so Alfredo? ugly. tapos mo na ba yung pinag-utos ko sa'yo ha? Opo, nakapag-sign na So po ako. cute.
Oh, they're so nakapagluto na rin po ako cute. ng pananghalian They're natin. so cute. Siguraduhin mo lang na hindi mo na naman nasobrahan ng alat yung niluto mong ulam, ha? I'm gonna tell my Opo, sister. tansyado ko na po lahat. Hindi masyadong Bebé, maalat. te conseguí Sunod los naman. reales, te conseguí Ay, los reales, te compré una caja entera, Wala Valentina. po kasing nagturo sa akin eh. 13 anyos ka na, dapat marunong ka na sa mga Okay, ganung bagay. let's Ano ka makakahanap ng mapapakasawa niyan kung hindi ka marunong gumawa ng mga I've already gawain bahay? bought something. Masyado pa po akong bata para I feel like we should go mag-asawa, put this in the Hindi ko car. naman sinasabi na mag-asawa ka Should na we? ngayon. Do you think you'll get broken Darating din into? ang panahon na magiging may bahay ka. Dapat Yeah. maaga pa lang. Like a tinuturuan viewer that mo na lives in sarili mo sa kung Austin anong magiging might trabaho like mo bilang come and asawa. just fuck us up on Maging asawa purpose. ng trabaho ko. Gusto ko po, Yeah. balang araw, maging doktor para makatulong The ako sa area is mga kind may of sakit. safe, honestly. Oh, by the way, if you want anything to eat or drink, just let me know. Okay? Opo, mag-aaral po ako. I know you said you didn't want me to pay you for anything, but anything you want, I buy for Hindi po you. ba kayo? Okay? May apat na akong anak na pinag-aaral. No diamond earrings, for everything else, yes. Akala ko po ba? Hindi po ba Cute nagpunta pa dress. tayo sa eskwelahan nung nakaraang linggo para mag-enroll? Oo. That Para pink i-enroll one ang and mga that blue pinsan one, mo, pero hindi ka kasama doon. Anong inaasahan mo? Pag-aaralin din kita. they're all Ang so hirap na nga freaking ng buhay, cute. dadagdag ka pa. Ibig niyo po bang sabihin, titigil na ako sa pag-aaral? Pero mag-high school na po ako ah. Very Hindi mo na kailangan adorbs. mag-aral pa ng high school. Sapat na yung nakapagtapos ka ng elementarya. Bahay ka lang naman eh. Ang kailangan mo lang gawin, small, LOL. kapaghanap ng mayamang I mean, it's a mapapakasawa, Friday at magiging maayos na ang buhay 11. mo. Most people have Pero Tio, jobs. gusto ko pong Most people ipagpatuloy have ang jobs, pag-aaral. unlike you. Bakit? Wait, May who pera who ka said ba? that? Wala po. Uy, naman pala eh. 8 solid state. Pag-aaral ka kung may pampaaral ka sa sarili Not mo. everyone is like you, Huwag kang umasa unemployed sa and akin dahil broke. marami akong binabayaran. Dapat nga magpasalamat ka pa't kinupkup pa kita eh. Ang dapat mong Have you gawin, ever been to alagaan Barton mo mga Springs? pinsan mo para kahit papaano, makabawi ka naman sa amin. Ano pong The- gagawin that ko mall kapag is nasa always eskwela na freaking ang mga pinsan ko? packed. O edi, maglinis ka, maglaba, mamalengke. Lahat ng yan, trabaho ng babae yan. Doon mo na lang ito ng Oh, oras mo. probably Di yung during the nagsasayang ka day, pa ng yeah. oras at pera sa pag-aaral na yan. Di naman ikaw ang bubuhay sa pamilya mo pagdating ng true. araw eh. Yung asawa mo naman ang gagawa nun. Oh yeah, the kids are back Eh in bakit po school. si Tia? I was Siyang wondering kumakayod why I sa was having pamilya so much niyo. fun Ba't talagang streaming rumarason lately. ka pa? Ano That's gusto mo why. palabasin? Napatugan ako, wala akong trabaho. Totoo naman po na wala kayong trabaho. Sige, ituloy mo yung sasabihin mo. Wait, Sasampalin ko yung is so bunganga mo. adorable. Pasensya na po. Bata-bata mo pa, palasagot ka na. Yan ba ang itinuro sa'yo ng magulang mo? Wala kang You like modo. the Gengar? Which Gusto mo one? palayasin kita dito eh. Oh, the purple one. Hindi Oh, po. that is Ayos na really ayusin mo yung pag-uugali mo, Evelyn. How much do you think? Tandaan mo, Take a guess. wala kang karapatan Yes, sa we're pamamahay na good. to dahil nakikitira ka lang. Opo, No, Tio. we're just looking. Thank you so much. 47. Yeah. Kahit I have to anong touch pagtatampo everything. pa ang gawin ko I'm gonna noon touch ay hindi na talaga ako Is that nakabalik bad? pa sa I'm pag-aaral. a touchy-feely. I need Gustuhin to ko hold man something ay in my hindi ko hands. kayang pag-aralin ang sarili ko dahil 13 anyos pa lamang naman You ako need noon. to like, you're like a physical. Ang naging papel ko na lamang sa buhay ng tiyuhin Yeah. ko ay taga-silbi sa Yung- mga anak niya. Same. Hindi na Zombie lamang ako, Slayer, hey! ate, sa mga pinsan ko. Yeah, I'm Ako the na rin same. ang Sometimes I nagsilbi nilang smell ina. things too, but not here. Ako ang taga-linis ng bahay, Not here. I won't be taga-luto, smelling taga-hatid, at kung minsan, Super Mario ako pa ang Jr. taga-salon ng galit ni Tio Alfredo kapag Wait, sunod-sunod. what? How does this work? Ang problema nito You sa get little bahay. Marios Wala rin po put on akong things. natatanggap na pera mula sa tiyuhin ko kahit na pambili man lang sana Cute. ng gusto kong Wait, pagkain. what is this? Ang sabi niya ay sapat na raw na pinapakain nila ako at binibigyan ng Oh, maayos so this is what na people think my tirahan. tattoo is. Wala akong karapatang magreklamo noon A dahil Beyblade? totoo nga naman na nakikitira Interesting. lamang ako sa bahay nila. Lily! May isang pangyayari nga noong nagbabakasyon ng Matching asawa bikes nito for galing the abroad memories? Oh, bags. ay wala man lang ako natanggap na pasalubong. We could get Nasa matching gilid bags. lamang ako noon habang We could pinapanood get ko ang matching mga pinsan bags. ko na masayang tinatanggap ang mga bago nilang damit, sapatos That would be really at laruan. cute, Reggie. Tuwing lumalabas sila para kumain But ay you can get naiiwan the ako sa Gengar. bahay You can para get this magbantay. one.
Yeah? Ganon ang naging buhay ko noon sa poder ng tsuhin ko. You wanna? Pero kahit na hindi maganda, We definitely need to go ang leave it in our kinakatayuan stuff ko in the noon car ay then. Papadudot ay hindi Okay, inayaan okay. ng sarili ko na maging kawawa. Let's do it. Naghanap po Yeah, ako we'll ng definitely. paraan para maiangat Whoa! Way to sarili rub ko. it in. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Wow! Love Stories. Wow! Papadudot isang araw ay isang ideya ang pumasok sa isipan Oh ko my habang goodness. inihahatid Hello. ko ang pinsan ko noon sa eskwelahan nila. Pabalik na dapat ako ng bahay Yes, noong that's all. Do napansin they ko have ang ilang stuff in high them? school students I na think it's papunta just sa like open gym nila. Would you be able to take Bitbit it ang out for us? kanya-kanya nilang Right here, upuan. yeah, I can do that. Yes, Doon thank ko you so napagalaman much. na pansamantala pala muna nilang gagawing klase ang gym Yeah, I know. dahil binabakbak ang dating high school I do building not. ng paaralan para patayuan That's ng very bagong thoughtful of gusali. you. Thank you so much. Nasa open Most space people don't sila, know. naisipan They're like, "What's your kong dress?" Or like they're still mag-sit-in they're still sa saying mga it. Yeah. When I pay, they're nagkaklase. like, "Is blah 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 Kapag blah." A good nakikita number ko like ng no. mga mababait na teacher ay hinahayaan lamang nila akong makinig sa klase. Pero kapag nakachamba naman ako ng masungit ay pinapaalis nila ako. Ganun na po ang naging buhay ko sa sumunod na taon, Papadudot. Nakasalalay na lamang sa diskarte para matustusan ko please. ang mga pangangailangan ko. Bawat oportunidad na dumarating sa harapan ko ay niyayakap ko. Katulad na lamang noong nakita kong nangangailangan ng tagahugas ang tindera sa school canteen. Agad ako nag-volunteer na maging tagahugas, kapalit ng 2 piso para may panggastos ako sa sarili ko. Malaking bagay ng 2 piso noong dekada 80 para sa isang batang tulad ko, Okay. Papadudot. Sa panandaliang panahon ay Yes. nagkaroon ako ng Thank you so pagkakaabalahan. much. Pero, mabilis din itong natigil dahil mas lumala pa ang kalbaryong pinagdadaanan ko. Nung isang sekreto ang aksidente kong nasaksihan na siyang bumago sa takbo ng buhay Do you think ko. they? Tiyo? Ay, Sus Mariosep. Yeah, I kind of saw like Nintendo and I was like, "Ooh, let's Evelyn, go ano ba see ginagawa mo what's in rito? there." If you're, Ilang ba binabantayan mo mga pinsan mo doon sa if you're down eskwela? to go to another one, we have Umuwi another po one. ako para magpalit. Right Marumi outside? na po kasi ang damit Okay. ko eh. Walang yaka. Do they have like Gusto mo more bang stuff than tayo? you guys do here? Sa susunod, huwag mo akong imbitahin dito sa pamamahay mo. Kung makikita lang pala tayo ng anak mo. Okay. Gusto mo pa? Dito natin gawin sa salas. Okay, thank you so much. Ay, naku, aalis na ako. Could I leave this? Sandali Oh, lang. thank you. Can I leave the drink here? Yeah, If you wala can naman throw talaga it for tao me, thank you. Pasensya na Did po. not plan to buy so Hindi many ko alam things in the na first may 10 bisita minutes po of the kayo. stream. Kamari itong bata ka. But sometimes these things just happen. Yung kamay ko po! Ay, panira Do you ka think the talaga. parking lot is safe? Ano ginagawa mo Like, rito? leave some of Di these ba't things inutos in ko the sa'yo? car? Bantiyan mo mga pinsan mo sa eskwela nila. Pinapatuyot ko naman po Oh, sila yeah, yeah, eh. yeah. Okay, Nasa thank you, klase thank sila you. ngayon, kaya Okay. naisip kong umuwi muna Well, let's sa pray. para sa... Wala akong pakialam pa Because naman yan dahilan we're gonna mo. be here for a while. Hindi Thank ka you so marunong much. lumatok, ha? You Bakit too. bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa bahay? Anong tingin mo rito? Bahay mo ba to? Oh, nice, Sa susunod, nice. kumatok ka. Naintindihan mo? Opo, Okay, tiyo. let's go to the Ano car. mga nakita mo kanina pagkapasok mo? Yes. Wala po. Sabihin mo totoo. Oh, nakita ko po na nakayakap po kayo dun sa babae. Lang. Opo. I think we can put it Wait. like in the Evelyn, back seat and Ganito cover sa it. sasabihin ko, ha? My car is Wala very kang like nakita. Intindihan mo? the Wala kang windows natatlong are babae dito. super tinted, Mag-isa lang so ako we dito should be nanonood ng good. television. Intindihan mo ba yan? Sagot! Still had full volume for the Wala po mic. akong Oh, that's nakita. good. Wala po. Kapag ito, Look at that chat. sinasabi ko sa'yo, Oh, probably malilintikan ka sa not. akin. Wala po akong magsasabihin ng mga nakita po. Pangako po, tiyo. Are you seeing what Zed just said? How much? How much? How much? Evelyn! Po, Tiyo Alfredo. Oh shit. May ipag-uutos po ba kayo? Ginawa mo. Nice. Ano pong ibig niyong sabihin? Wala It's po for akong ginagawa. Hindi ba't nag-usap na tayo? Eh, hindi ko po kayo maintindihan. Ikaw ang What's the nagkalat worst ng thing that can balitang happen? yun, no? Ano pong balita?
Should I throw them? Kailangan ka pa? Ikaw ang That is nagkalat not na that may long babae ago. ako? Let's bring them. Wala po I'll take the risk. pinagsabihan sa mga nakita ko. What is the worst wala? thing that can happen? Paano malalaman ng mga tao na may inuwi ang babae dito sa bahay kung hindi manggagaling Okay. sa'yo? Hindi Oh my po god, this is ako. gonna be so heavy. Huwag ka nang sumagot! Dadahilan ka pa? Oof. Alam ko namang gusto mo akong bawian eh. Okay. Dahil sa bunganga mo, Nice, nagkaaway nice. kami ngayon ng asawa ko. Gusto niyang makipaghiwalay sa akin ngayon. Ano, masaya ka na? Masaya ka na ba na mawawala You na ng get ilang sick. mga pinsan mo? Yeah, that's the worst thing that can happen. I get a little sick. Naiinggit ka It's not siguro like sa kanila. sickness ever. Dahil wala nang mga Stopped me magulang from mo, kaya accomplishing sinisira mo things. pamilya namin. Alam mo, ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon eh. Ha? Nasaan na ba yung pamalo ko, ha? Ha? Eto, Little sickness is nothing, sigurado akong Kat. magtatanda ka rito. Tiyo, wag po. Wala kang utang na loob! Tiyo, tama na po. Ha? They might not taste good, but Masakit po. you can still drink Tama na, them. Tiyo. I agree with that Ano guy. ang kinupkup namin? Ikaw pa ang malakas na loob na sirain ang pamilya ko! Tama na po. Oh my god. Grabe na po kayo sa akin. Ba't malakas na ang loob mo ngayon? Sumasagot ka na talaga? Ano? Okay. Bakit ganyan ka makatingin? We're here. Kaya mo nang lumaban ngayon? We're in the Isusumbong ko room. po kayo sa mga pulis. O edi, sumbong mo ako. Gusto mo, samahan pa kita eh. Ha? Sorry. Liga rito. A little burp. Tiyo, yung kamay Small ko po. little Masakit po. baby burp. Bias ka sa pamamahay ko. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo rito. Subukan mo pang tumapak sa pamamahay ko. Hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Alis ka sa harapan ko. Alis! Isang backpack lang ang dala ko Okay, what do we noong got pinalayas here? ako ni Tio Alfredo sa pamamahay niya. Core Ang power. laman Does noon this ay ilang damit, expire? pati na mga libro at notebook These might be ni expired. Lolo Oh, Renato. October Matapos 14 of mapalayas ay kung 25. saan-saan ako napadpad para maghanap ng We kanlungan. still got 2 months. Okay, I gotta Nasubukan drink kong these. matulog sa eskwelahan sa ilalim ng tulay, sa Alright, mga chat. Y'all abandonadong gotta gusali remind at me pati na of rin sa drinking sementeryo. Remind me. Palaboy ako ng ilang buwan. Alinity, At drink para the core makakain ay powers. nanlilimos ako. What about this? Paminsan-minsan Yogurt. ay nakakahanap ako ng maliliit April 1st of 2025. na trabaho Oh, katulad fuck. ng This one's pagbibitbit ng mga gamit ng pasahero Like, sa what's the bus worst thing that can terminal happen? at pangangalakal. Naranasan ko April rin 3rd kumain of ng 25. pagpag at mga tira-tirang pagkain na tinatapon sa mga restaurant at Mar- fast food. April, May, Pakiramdam ko noon June, July. ay para bang wala na akong pag-asa sa buhay. That might be a Dumating little ako sa sussy. puntong gusto ko nang sumuko. Oh, Dahil hindi 07. ko makuha kung bakit sa Is murang this edad expired? ay dinaranas ko 07, ang 11, ganong klase 25. ng buhay. Marami akong pangarap na gustong maabot, pero hindi ko alam kung papaano ko sisimulang kamtin ang mga ito kung wala akong magamit na tungtungan I have a lot of expired para stuff. abutin ang mga ito. Ni wala man lang akong kakilala na pwedeng malapitan. Araw-araw ay nakikipaglaban ako para mabuhay dahil kung hindi ko ito gagawin ay walang mangyayari Okay, sa akin. first, the Pepsi. Hanggang sa isang araw ay Those are biglang my lumiti ang langit favorite sa right akin. now. Habang These. natutulog ako sa gilid ng simbahan na kumakalamang Maybe I siya throw away all the at expired food. nanghihina ay isang ginang I think I ang should. lumapit sa akin. Not risk getting sick. And all that. 7-Up. Sprite. Ineng! Ineng! Kumising ka na And I got dyan! some blue Gatorades. Oh my god, those are Ano so po yun? yummy. Hindi ka ba I naiinitan love dyan sa those kinahihigaan mo? Abay, tirik na tirik ang araw, oh! Pasensya na po. Bawal po bang matulog dito? Okay. Hindi naman. Pero pwede kang lumipat ng this pwesto kung here. gusto mo. Para hindi ka na mainitan dyan. Ako, kawawang balat mo niyan. Hindi ko na po napansin na mataas na pala ang araw. we Hindi can po put the ako chocolate nakatulog in the ng maayos fridge. kagabi eh. Umulan po kasi. Naku, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro kumakain. Ay,
Sandali lang. May dala akong tinapay dito sa bag ko. I should get some veggies or something Heto, up here. tinapay. Para naman magkalaman ng sikmura mo. Maybe some Maraming cheese. salamat po. O, tapos ito. Piso, pambili mo ng panula. Oh my God, I Maraming have so salamat much po, snacks. Ale. Neneng, ano palang pangalan mo? Evelyn po. Ako naman si Nenita. Palagi kitang nakikita dito sa tabi ng simbahan kada linggo eh. Pero hindi ko pa nakikita ang mga magulang mo. Nasaan ba But sila? Red Bull is different. Wala na po akong magulang. Namatay po No? sila sa aksidente. Mahabaging Diyos. Mukhang ang bata mo pa para mawala ng magulang ah. Ilang taon ka na But ba? I'm not sure. 14 po. Wala ka bang ibang kamag-anak na pwedeng kumupkup Okay, I'm sa'yo? gonna put them here. May and tsuhing we'll po see. ako pero pinalayas niya po I mean, the ako. Red Bull expired a year Bakit ago. naman? But I think Akala it's po kasi fine. niya ako yung nagkalat na may iba siyang The babae. yogurt is the only thing that scares Nagalit me siya because it's been tapos expired for 4 pinaalis na niya ako months. sa bahay nila. These are Kaawaan ka dried ng Panginoon. blueberries. This sounds really Paano yummy. kanila natitiis na palaboy-laboy na lang sa lansangan? The only Nasanay thing na that po scares me is the ako. yogurt because Simula yogurt has nung like bacteria nawala ang mga growing in magulang it. ko, pati na rin si Lolo Renato. I'm gonna throw away the Wala na yogurt because akong it's been naging expired for kakampi 4 sa buhay. months. And that actually Sanay na has po like akong mag-isa. shit that grows in it. Alam mo, Evelyn, hindi Yeah, ka naman okay. talaga I'm nag-iisa glad we eh. agree on that, Chad. Kapag kailangan mo ng kasama, ng Glad we makakausap. agree on that Ayan, one. bukas ang simbahan para sa Okay. lahat ng tao. Manalangin ka. Kausapin mo ang What about all Panginoon. this shit in here? Nakapasok like, ka what is na ba all dyan? of this? Opo, minsan kapag nanlilimos po ako, kaso ipinagtatabuyan lang ako ng mga tao eh. Nandidiri yata sila sa akin. Gusto mo bang sumama na lang sa akin? How did it stay in Saan the fridge po? for so long? Sa I bahay ko. honestly forget that I have a Maliit fridge lang yung bahay here. na yon, pero sa tingin ko, kakasya naman tayong dalawa doon. Like every time I'm hungry or isang kutsyon ako thirsty, na I'm like, hindi na nagagamit. what do I got downstairs? Maaari mo And I yung just go gamitin downstairs kaysa and get it. nagtitiis ka dito sa mga karton. I forget to like Saan po yung bahay niyo? Malayo check the po fridge. Oh wait, there's Malapit more lang dito. snacks in here. Nilalakad ko nga lang eh. Pauwi Oh, na there's ako. no Gusto mo shot. bang This is sumama? so good. ba? Baka po mamaya. Oh my may god, all kapalit this ito. beef jerky went Wala po akong bad. pambayad ng upa. Hindi ako nagpapaupa, iha. Isa pa, libre itong pagkup-kup ko sa'yo. Bukal ito sa kalooban ko. Pero bakit niyo po ako tinutulungan? That makes me so Hindi naman po tayo sad. magkaano-ano ah. Hindi kailangang magkadugo para magtulungan. Oh, these are definitely bad because Kung I kaya ko tried namang eating them the other tumulong, day. bakit hindi? And they were pretty Isa pa, gross. naaawa ako sa sitwasyon These chocolates, they've been mo. Bata expired for ka like pa 2 at kapag years. nagabayan ka ng maayos, naku, baka maaayos man, pa that natin ang sucks. kinabukasan mo. Birthday girl. It's my birthday, chat. Oh, I love this. I stole this from Miss Give. I actually Papa stole this Dudut, from her. hindi po ako mapagtiwalang tao dahil na rin sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero nung mga panahong Years yun ay ago. sobrang desperada I na legit just akong fucking yoinked it. makatanggap ng tulong. Kaya naman kahit You can na make hindi all ko the pa different gaano shapes kilala so that- si Nanay Ninita, ay sumama na ako sa No, kanya. I'm not giving that back. Isa pa, And my little avocado. taong simbahan po siya, Aw. Papa Dudut. He's Kaya so naisipan ko cute. na hindi naman siguro niya ako Okay, I sasaktan. got a lot of random shit here. Maliit lang na matanda Alright, si let's just do Nanay that. Ninita. Maikli What? at namumuti na ang buhok nito at medyo What made iika-ika that na kumakihat. sound? Maamo ang kanyang mukha kaya hindi mo Something talaga just siya talked. pag-iisipan Oh, and my na dog mask. makagagawa ng masama. Maliit lang ang Yeah, so pamamahay this been nito is at ang random tanging kasama weird na lamang shit niya viewers sa have buhay sent ay ang me. 5 nitong pusa at isang aso. Naalala ko That's sa the kanya name si of that Lolo bin? Renato na mag-isa na lamang din noon hanggang sa dumating ako sa buhay niya. But I have the paper towels. Ang kwento niya sa akin ay maagang nabiyuda si Nanay Ninita matapos Can I pagnakawan meet them? ng asawa nito habang naglalakad pauwi galing trabaho. Okay. Sinaksak siya ng 5 beses sa dibdib kapalit lamang ng Nice, 300 nice. pisong laman ng wallet nito.
Ang kaisa-isa nilang anak naman ay namatay sa murang edad dahil sa dengue. Dahil nga sa masalimuot na buhay na pinagdaanan ni Nanay Ninita, ay hindi na siya nakapag-asawa pa. Nilaan na lamang niya ang oras niya sa pagiging alagad ng Diyos. At simula noon ay mag-isa na lamang siyang namumuhay. Papadudo, totoo nga na bilog ang mundo. Dahil kung noon ay nasa ilalim ako, nung inampon ako ni Nanay Ninita, ay yun na rin po ang simula ng pag-angat ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Nanay Ninita ang nagturo sa akin ng mga bagay na noon ay hindi ko pa alam. Sa kanya ko natutunan kung paano dumiskarte at tumayo sa sarili kong mga paa. At sa unang pagkakataon ay muli kong naranasan ang pagkalinga mula sa isang nakatatanda. Bilang isang dalagang walang sapat na karanasan kung paanong haharapin ang mga pagsubok ng buhay ay labis ang aking pagpapasalamat kay Nanay Ninita sapagkat siya ang naging gabay at sandigan ko sa aking paglaki. Pinag-aral po ako ni Nanay Ninita at kahit mas matanda na ako kesa sa mga kaklase ko, ay hindi ko yon inalintana. Ang mahalaga ay makapagtapos ako at ipagpatuloy ko ang pag-abot ko sa aking mga pangarap. Siya rin ang naging tulay upang mas makilala at mapalapit ako sa Diyos. Madalas niya akong isama noon sa mga aktibidades ng simbahan katulad ng mga Bible study, charity work, youth activities at kung ano-ano pa. Sa bawat akbang na aking tinatahak ay dama ko ang paggabay niya. Hindi lamang bilang isang nakatatanda kundi bilang isang tunay na magulang. Si Nanay Ninita ang tumayong haligi at ilaw ng aking buhay. Dahil sa kanya ay natutunan kong pahalagahan ang bawat sakripisyo nito at natuto akong manampalataya at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Bilang tugon sa lahat ng mga kabutihan at pagkalinga niya, buong puso ko siyang tinuring na aking sariling ina. Sa ganong paraan, Papadudod ay nabigyan ko siya ng anak na matagal na niyang ninanais. Isang We bagay can, na hindi niya let's just get in the car and drive closer. I wanted to get a coffee because it was lagging my house. Okay, maybe let's just restart the phone. Nay Ninita, Ano yon, Evelyn? Nandito ako sa kusina. nakita niyo po ba yung bag ko? It washes Anong itself. bag? Yun bang kulay asul na sira-sira ang zipper? Opo, yun nga po. Ay, itinapon ko na. Bakit? May paggagamitan ka pa ba noon? Nandun po yung mga gamit ng lolo ko eh. Bakit niyo po itinapon? Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman itinapon yung laman. Mga libro at kwadernong laman nun, hindi ba? Opo, magdadala sana ako ng libro sa eskwela dahil may gagawin kaming proyekto. Iniligpit ko yon doon sa may aparador. Hanapin mo na lang. Sige po. Ah, nga pala. Hindi ko pala na ipapaalam sa'yo. Habang naglilinis ako, binuklat ko ang ilan sa mga pahina ng kwadernong itinago mo. Mga recipe pala ng tinapay ang nakasulat doon. Ah, opo. Dati po kasing panadero ang lolo ko. May panaderya sila noon kaso nasunog kaya hindi na niya yun na ipagpatuloy. Nakakatuwa naman. Alam mo ba, nagtrabaho din ako sa panaderya noong araw. Totoo po ba? Oo, kaya may alam din ako kahit papaano sa paggawa ng tinapay. Ay, gusto mo bang subukan nating gumawa? Sige po. Gusto ko pong matutong gumawa ng tinapay. O sige, pag uwi mo mamaya galing sa eskwela, gumawa tayo ng tinapay. Sige po. I'm not even gonna bother blocking him because I kind of find him like funny, like a class pet type of thing. So if you see him in the comments, just let him know I said hi. I'll talk to your parents soon. Jesus Christ. Nay Ninita, nandito na po ako. Oh, Evelyn, nakauwi ka na? She's trying to do this. Wait, I Sakto, can do it. katatapos ko lang ihanda itong mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. Ano pong klaseng tinapay ang gagawin natin?
Monay! Mas mura ang mga sangkap nito, kaya ito muna ang unahin nating gawin. Mahirap po bang gawin yan? Naku, madali lang. I can show her Kailangan how to lang nating do it. magmasa ng harina na may mantika, It's actually like tubig, once you get the hang of it, pampaalsa it's at really kaunting easy. asin. Gusto mo ba ikaw ang magmasa? Opo. O sige, ang una mong gagawin, paghalu-haluin We mo can muna connect to mga the tuyong Starbucks sangkap. Wi-Fi. Pagkatapos, maglaan ka ng butas sa gitna I ng wonder if it's harina, free. saka mo ilagay ang mantika at tubig. Ganito po ba? Yeah, just connect to Oo, ganyan nga. It's red now? Tapos tansyahin mo na Not lang muna red? yung Oh, tubig yay. para hindi Okay. maparami Maybe ang that, lagay maybe mo. that fixed it. Nailagay ko na po. Ano Hopefully po that kasunod? fixed it. Masahin mo na lang ng mabuti Let's hanggang sa see. lumambot. At kapag hindi na dumidikit sa kamay mo, pwede na yung In the itabi. yellow so far. It's in the Hindi yellow. po ba We're natin ito good? lulutuin agad? Are we good, Hindi guys? muna. Kasi Okay, we're aantayin good, muna actually. natin siyang umalsa. Let's fucking Bakit po? go. Para mas malaki at malambot Yay! kapag Okay, naluto na. okay. That's awesome. Eh, gano'n Let's po katagal? go. Okay. Kailangan nating maghintay ng isa So, hanggang the plan for dalawat today kalahating is to go oras. shopping. Ang tagal naman po nating maghihintay. Yes, Zero, Sabik we na are ako IRL magluto today. Hindi And po I ba have pwedeng iluto Reggie na being natin camera agad woman for pagkatapos me. paghalu-haluin? Ay, hindi pwede. Kailangan nating sumunod sa tamang Hi, proseso. G. How's it Alam going? mo, Evelyn, Hello, hello. sa paggawa ng tinapay, kakailanganin Yeah, mo she's ng in town mahabang for a pasensya. convention. Hindi so mo kailangang she's madaliin gonna- ang proseso. Kasi kapag A nerd minadali mo, convention? Wait, what ay is the masasayang convention lang ang about? pinaghirapan The mo. show Supernatural. Katulad lang din yan sa buhay. Oh, I never got Hindi into natin it, but I know a agad-agad lot of nakakamit ang people that got tagumpay. really into it. Alam mo kung bakit. I'm Bakit I'm po, one of those Naininita? crazy fans. Dahil may Yeah. wastong oras ang lahat ng This is my bagay. third time to go to this Minsan, convention, so. kailangan Your third lang time? talaga Wait. nating maghintay. So, how long ago did Supernatural end? 2020. Yeah, it Okay, it's it pretty ended recent, in actually. Pretty recent. Okay. It That's started cute. in 2008, I think. Or, no, 2004. Damn. That's really cute. Papadudod Does your- nung does your nagkaroon husband ng watch isang it too? charity event sa simbahan ay Oh. naisipan namin ni Nanay Ninita na gumawa only ng a fan by tinapay force. para ipakain sa Oh, mga wait, that's so nag-volunteer cute. That's na sumali adorable. sa He's happy naturang to spend kaganapan. his alone time Hindi today. namin inaasahan na marami ang magkakagusto one day off. sa Oh, tinapay that's na good. ginawa That's namin. good. I'm glad Doon we could give namin him a day off. naisipan ni Nanay Ninita na Oh. gawin na po itong negosyo. The show had a lot of Kada fangirls. madaling araw Wait, is that one ay about bumabangon na kami ni vampires? Nanay Ninita para gumawa ng tinapay. Ang mga tinapay na yon ay nilalako ko noon sa eskwelahan namin. Ang perang nakukuha namin mula doon But ay they're siya namang vampires. pinangtutustos ko sa pag-aaral ko okay, so hanggang they sa have tumungtong ako sa superpowers? kolehiyo. At sa Two tulong normal nga po ng guys? Why is scholarship it called na natanggap ko Supernatural? mula sa simbahan, ay nakapagtapos ako at agad na nakapasok bilang sekretarya sa isang LGU. Doon ay And how do unti-unti they- how do akong they kill these nag-ipon things? para maipatayo ang plano naming pwesto ni Nanay Ninita. Gusto ko kasing ibalik noon ang panaderya na naging negosyo ni That sounds Lolo cool. I Rinaldo. might give it a try. Are they Total, hot? recipe naman niya. Very hot? Ang ginamit namin ay Do they show their abs? mabubigyan ko rin siya ng pagkilala. Do they show their Dahil abs? kahit na wala na siya sa mundong ito, Not ay really. malaki Oh. pa rin ang naging They don't tulong need niya to. upang Okay. mabago ang buhay. She's gonna Naging get me matagumpay into ang bakery business Supernatural. namin ni Nanay Ninita pagsapit ng bagong dekada. Noong Yeah, Dean was in The 2001, Boys. ay I don't know which one unti-unti is namin Dean. itong napalago hanggang sa hindi na namin namamalayan Soldier Boy. Oh, I na hate Soldier maginhawa na Boy. pala ang buhay namin. He's Malayo okay. na po ito sa paghihirap You like him like na Reggie, guys? pinagdaanan ko. Yeah, Noong bata okay. pa lamang ako, Okay, I papadudo. don't know. ruggedly handsome. You guys, like yeah. ruggedly handsome, like lumberjack. Yeah, Cowboy, yeah. yeah. He's hot though. Okay, Lily likes him too. See, she knows. She knows. She knows. You might be more of a Jerry Evelyn, guy kind of girl. natapos mo na ba A yung... Jaren. Wait a minute, kaping mainit. Which one Diyan is lang po muna kayo Jaren? sa kinatatayuan niyo. Jared's the other Oh. one. The other one, Bakit? the May brother. sorpresa po ako sa inyo. Ah, Ipikit yeah. mo na yung See, mga that's mata niyo. more my type. Ano Ano That's na namang more my sorpresa type. yan? Okay, I have a theory though. I have a Sandali theory. lang po. I Inaayos ko grew lang up yung ibang detalye, in ha? South America, and I Ayan. think most of the typical Ready guys na in po ba South kayo? America are like the rough Ready na guys. ako. Yeah. Buksan niyo na po You yung mga know? mata niyo. Yeah. I can see
So I Totoo ba I yan, had like a Evelyn? pretty boy Opo. face where I just wanted Nung to date lumabas pretty kayo kanina boys. papuntang Like when we're palengke, playing tag naisip kong and- mag-bake ng cake para Yes, surpresahin yes. kayo. Matagal ko na Yes. po plano to I eh. think I got enough of that when I was in the military because every ang guy had ganda. to be clean cut. Saan mo naman natutunan gumawa niyan? okay. May binili po That ako. makes sense. Oh yeah, they Sinundan have ko to lang kung shave. anong nakasulat doon. Have to Sige na, Nay. shave, short Tikman niyo po. hair. Oh, Yeah. sige na nga. Matikman Guys, nga can yung you gawa hear mo. Reggie well, or Masarap should, naman should ba we give her a yan? mic? Hindi po ako sigurado. She says she talks First time ko loud. palang So. gumawa eh. Ay, sandali lang po. Ikukuha ko kayo ng platito. Yeah, you'll hear her. Okay. All right. Okay. Sana Perfect. And hindi that matigas works. yung tinapay. Okay, I'm gonna go get a Gano'n po coffee. kalaki yung gusto You niyo? can follow me with the Ako, camera if bigyan you mo want. ako ng malaking slice dahil gutom ako. And we can leave this in the car. Napagod You know akong what? We can like mamalengke. walk there. Sige po. It could be kind of fun to like Yan. do the walk. Isang First malaking thing slice para sa inyo. to like Ayun na, Nay. Tikman niyo na po. Masarap pa. Totoo po ba? Baka naman sinasabi niyo lang yan ha, para hindi ako masaktan. Gusto ko po yung totoong opinion Yeah, niyo try para not to- matuto ako. show the dashboard, but you can. Yung I mean, totoo it's ba fine if gusto it's. mo? Opo. O sige. Medyo sumobra lang sa tamis yung icing. Maliban doon, wala nang problema. Presentable din siyang tingnan. Katulad siya nung mga nakikita kong cake sa mga binyag at kasal. Sige po, konting practice pa. Wanna hope Kapag that I naperfecto see ko it. to, And if I idadagdag ko to sa panaderya natin. Nakakatuwa naman na hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumitigil sa pangangarap. Hindi po talaga ako titigil hanggat hindi ko natutupad lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Ay, ang layo na talaga ng narating mo, Evelyn. Sinong mag-aakala na yung batang natutulog lang sa tabi ng simbahan noon? Ngayon, nagmamay-ari na ng sariling bakery. Tuwing nakikita ko itong tagumpay na tinatamasa mo ngayon, lubos na nagagalak ang puso ko. Hindi ko po maaabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya nga po ginagawa ko ang lahat para mabigyan ko kayo ng komportableng buhay. Bilang kabayaran na rin sa pag-aalaga at pagtitiwala nyo sa akin. Ay, No, sobra-sobra na nga itong grasya na meron tayo ngayon Doon pa lang, nakabawi ka na. Kulang pa po to, Nay. Marami pa po akong plano para sa inyo. Gusto ko dumating yung araw na magbuhay donya kayo. Yun na po ang pinakamagandang regalo na maibibigay ko sa inyo. Nako, hindi mo na kailangang gawin yan. Matanda na ako. Masaya na ako sa kung anong meron tayo ngayon. Dahil nagawa ko ng layunin ko sa buhay. Kontento na ako ngayon. Ang mabuti pang gawin mo, ibahagi mo ang mga biyayang meron ka sa mga taong nangangailangan. Yun ang gusto kong gawin mo. Tulungan mo ang mga katulad mong puno ng pangarap, pero pinagkaitan ng maayos na kapalaran. And maybe like a tail. And maybe Papadudot naging matagumpay ang plano kong cake business at yun ang nagsilbing pangalawa kong negosyo. Dahil sa lumalawak naming business ay kumuha na ako noon ng sarili kong empleyado. Mga working student, Yeah, single it's doing a mother clip right at mga now. kabataang hindi nakapag-aral. Gusto They're ko rin watching a kasing clip of maging me instrumento with a ng straw. Panginoon para makatulong sa mga nangangailangan katulad ng pagtulong na ginawa sa akin ni Yes, true. Nanay It's Ninita. true. You're back. Sa mga Oh, sumunod yay. na taon Okay. ay nakapagpunta Okay. ako ng maayos You guys were na watching the. tirahan You guys were para watching sa the aming clip with the. dalawa ni Nanay You know Ninita. what? I think we should try Nakabili na rin ako connecting noon it to ng your sarili phone kong sasakyan. instead of mine. Dahil sa Yeah, tagumpay we can na try doing tinatamasa that. ko noon. We can ay try doing your nag-resign phone ako sa instead of trabaho mine. ko That at might binuon work. ko na lamang ang buong atensyon ko sa business If ko. you can hotspot it so Pagsapit that ko because ng I'm 40 ay watching the nakapagtayo ako stream ng panibagong brand here, so that might ng actually bakery help. at cake shop. 5 taon pagkatapos noon ay binawian na ng buhay si Nanay Ninita dahil sa katandaan. Namatay siya sa pagkakatulog, katulad ng matagal niyang panalangin na magkaroon ng kamatayang tahimik at walang sakit. Siguro'y binigay na lamang sa kanya ng langit ang hiling niyang yon dahil sa pagiging mabuti niyang tao. Papadudot, hindi na ako nakapag-asawa pa dahil naging busy ako masyado sa mga business ko. Ganon pa man ay hindi ko kailangan ng asawa para magkaroon ng masayang pamilya.
Ang ginawa ko ay nag-ampon ako ng batang iniwan ng kanilang magulang para kahit papaano ay maipasa ko ang kabutihang ginawa sa akin ni Nanay We'll see Ninita. what he can do. I'm Sa ngayon po ay excited. may I tatlo love akong yoga. anak, Yoga. hindi ko man sila kadugo, ay higit pa sa magkadugo Thank ang you. pagmamahala namin sa isa't isa. Dito ko na po tatapusin Oh, it's ang me aking doing kwento yoga at sana now. po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Maybe. Ang Oh, inyong yay! forever, Okay. Kapuso Empty at chair. That's how you Barangay. know it's an Alinity stream. If there's an empty Evelyn. chair. Napakasakit na nangyari kay Letter Center. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. definitely helps. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.